guys! Good morning! Mayong aga or mayong udto or mayong gabi. Ay, kagigising ko lang guys sa bago ako kabugtaw. May morning routine. Papakita ko sa inyo kung ano ang aking, ayan. Yung aking morning routine. Wow! Ayan siya. So, kung ano ang ginagawa ko, paggising sa umaga, kahit late na ako magising, pero hindi makalimutan, hindi malipatan guys. So, ipapakita ko sa inyo. Ito talaga guys, ito, lemon. Ito yung ginagawa ko, lemon. Ayan. Nag-slice lang ako ng, ng konti lang. Tapos ito yung glass ko. Tapos yan lang. Squeeze ko lang siya dyan. Ayan. Ayan. Tama lang to guys. Ito lang. Tapos, ay santos. Tapos guys, kukuha ako ng ng ginger. Ayan o, may ginger. Tapos may may kalawa guys, turmeric. Wow! Kuha lang ako ng ng piraso guys. Ito lang, tama lang. Tapos sa ginger, ito lang, tama lang din. Ito na siya guys. So, nabalatan na siya guys. So, ko lang siya, slice ko lang ng ganito kagamay. Tapos ang of course, hindi na malipatan ang eto. Ayan. Oh, see? Aga pa, mabayo-bayo kita anay guys. Mabayo-bayo kita, aga pa. Start sa sa ginger. Ayan na, tapos na. Tapos na guys, tapos na. Ito na siya. So, ang na natin, kulang natin ay yung hot water. So guys, magpapakulo ako ng tubig. Ayan guys, so tingnan niyo. Ito yung yung reward natin ngayong umaga. Every morning ito yung reward natin. Pero okay lang sa akin guys. Basta healthy lang yung natin ininom natin. Kasi mas mabuti kung kung yung fresh na turmeric yung gagamitin natin kaysa powder. Kung sa powder guys, di natin alam kung ano yung nilalagay nila, etc. While sa fresh na turmeric, sure tayo talaga na 100% fresh turmeric siya. Ayan yung mother, niya, ang laki. Ang laki-laki.
So, ayan, hintayin natin yung tubig natin na magbukal-bukal. Ito na guys, mainit na ang ating tubig. Ayan. Sana ba yan? So, ilalagay natin dito guys. Yun lang. Ayan lang. Ibalik natin. Ay, Diyos ko. Hindi magigo. Ay, nanay. Ito na guys ang ating morning juice. Wow! Init pa guys. Oh, diba init? Masarap siya guys. Wow! So, try nyo every morning na uminom nito. So, hanggang dito ng ating vlog. Next time ulit. See you again guys. Hey guys, don't forget to subscribe and comment to my channel. Please guys, subscribe. Ilongga Vlogger here. See you again guys sa susunod na vlog natin.